Okay? Tama-tama to. You know? Bukas, punta tayo sa Maynila. Bibili tayo ng mga conclusion na kailangan natin. Maraming salamat eh. Oo, salamat ha. Sigurado ako magpapagong buhay dito. Yes. Tao po. Yes. Bakit po? Ay, hinahanap mo si Jess. Ha? Bakit mo? Namin si Jess sa lahat ng mga kamag-anak niya. Pero lahat sila, hindi alam kung saan niya siya nagpunta. Kaya pala sabi nila eh, bago ko yung bumili natin ito, yan, tago tayo, punta. Sa siya tao na tumingin at maloko ko. Kung buhay ko inipon, naglaulan. Ubos na naghanap ng laban ng banyo. Para sa nanay niya ng ganda. Nakapamay ang na-apply ko na. Mag-aaral. Pupunta ka sa Amerika. Tandaan mo na. Amerika to. Amerika. Kapag ako nagtanggap dito, huwag ka magpatapos-tapos sa desisyon. Hindi ako pwede magpakalukuha. Dahil ang nakitawid natin, huwag kang mapapalayan. Pwede naman natin magpunan sa mga pagkakaupan natin. Pero makikita ako ng mga anak mo. Pwede naman ako mag-retire ng maaga. Pwede naman para mabayaran na natin ito. Kasalanan ko. Ako ang matapos. Ikaw naman lagi nagdidesisyon sa bahay natin. Ha? Sus. Pero sana naman. Desisyon ka. Isipin mo naman ako na buhay. Siguro in October, is my expert sa graduation. Wonderful science, 17 performers. Express yourself. Something of acoustic pop, Roy Bomate, and the soul diva Clarice Superstar. One day sounds familiar, brand new season. Busbel, Ma'am Chin, good evening.
CBO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sa nakikin. CBO Carne Norte. Bila. CBO. Inisip ang kamay ni Mami. Nakabisama sa akin ang tape ko. Magaan ng tape ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's fixed good now. Nangyayari ko po sa pagmamagay ng mga antibiotic sipon at ipinitis ko kapag hinahalas ang pagkakabot at ulo para sa namin na doon. Flex Fever. And Track Flex Fever Extra Strong. It retains my body para sa ibang tawag at nutrients. Ano to? Yung Nescafe Creamy White. Ano sa ako ito? Kasi may sarap ng Nescafe at more creaminess kung Nescafe Milk. Kaya level up ang creaminess. Ito na. Yung Nescafe Creamy White. Level up na. DBS Laser! Check back up! Ano to? Nakakaniya ang ulo. Hi, Ma'am Jean. Wow, may... Thank you so much, Ma'am Jean. Jane of Lisbayan, good evening. Thank you so much. Mas bilis galing. Meals at C plus 40. Hindi na yan. It's a match. Just 9 gigs and get up to 100% deposit bonus plus 1% fee first deposit free pay for fun. Play responsibly. Gambling is not an Kahit weekend, may trabaho. Hindi talaga ma-set aside. Kasi meron kaming system na ginagamit para pang-maintain sa aming ginagawang report. So, dapat within 24 hours masulod yung report. Hindi pwede maglampas sa takdang araw o oras. Kasi ma-detect doon sa labas. Ma-detect doon sa pinaka-main office namin. So, kapag maglampas sa 24 hours, explain. Explain talaga. Explain agad. Ayaw mo bumalik ba? Ayoko ba? Ayoko nang magsukat. Ayoko nang makalpo. Gusto ko lang iba sa'yo. Sa mga ginagawa ko. Mas mamali. Ikaw ang kumpas ng naligaw. Naging buwan ka sa langit na bukhaw. Sa susunod, ako ang mamatay. Isa pa. At aking wakas. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a done deal. New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. I like that much. For even toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Promise me. With that DBA, hindi ko mamimili sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash and ang dami ng panalo mo. Ibang Thank you, Sis Jane of Lisbayan. Alam mo, Ma'am Jean, ngayon, 3 ang na-encode ko sa system. 2 kanina, tapos tumawag yung kasama ko na mayroon na naman. So, kailangan ipasok agad sa system. Para makikita doon ng mga kabusing-busing namin sa taas. Kahit madaling araw kapag tumawag, gising ka at i-encode. I-encode agad. Walang exemption. Kahit holiday, Saturday, Sundays. Basta may internet ka lang. Sins of the Father.
maagang balita sa oras na ito. Aabot sa 2 milyong Pinoy ang naapektuhan o nawalan ng tirahan sa sunod-sunod ng mga bagyo ayon sa Office of Civil Defense o OCD. Sa panayam sa pinakadyo kay OCD spokesperson Julie Castillo, pinagsasama-sama pa nila ang kanilang ulat sa katuwang lawak at pinsala at ang mga nasawit dulot ng mga bagyo. Sa kanyang anya sa mga naapektuhan o nawalan ng tirahan ng Super Typhoon Nando ay mula sa mga region ng Ilocos, Cagayan Valley, San Luzon, Cordillera and Mexico Region at Caraballo. Habang sa pagkakataon naman, pinakaapektado ang Mimaropa, Ito Region at Medios Island Region. Pinigyan Pilipinas ng Luna, ang mga Pilipinas at Pilipinas ay nagpapagpapituan mo na yun at hindi na makuha ang epekto ng bawat bagyo dahil kaagad ay nagdimana din ng bagong bagyo. Sinabi ni Castillo na ang pinagsamang pinsala ng bagyo at karagatan ay umabot na sa 822 million pesos sa infrastruktura at 964 million pesos naman sa agrikultura. Matagpuan ng Philippine Coast Guard ang preliminary space debris sa karagatan ng Barangay Tuniga, Isupay Island, Puno, Palawan. Una umanong ito nakita ng isang lokal na mga isda at agad na pinagbigay alam sa kapital ng barangay. Ang nakipagkat na space debris ay pinag-iinalaang kahari ng Long Arts Rocket na inusa ng China noong September 16. Sinigilas naman ng Coast Guard ang lahat ng residente na maging alerto at iulat sa otoridad at ang magkikita sa kanilang bagay na makikita sa dagat o sa kakabaan ng tayo. At yan ang mga ibabagong balita sa oras na ito. Ako po si Rafael Osan. Sa totoo lang, marami na nag-a-apply sa trabaho ko. Pero sa lahat ng mga na-interview ko, magaan ang loob ko sa Anyway, you're hired. Salamat po. So, as travel companion and caretaker of my mother, ang gagawin ko ay sasamahan mo siya sa lahat ng pupuntahan niya sa Amerika. And then you will be paid $400 a month. Siguro naman sanay ka mag-alaga ng mga. Opo, naalaga ako namin po. Good, good. My husband is a lawyer in LA and he knows a lot of important people. So, kapag nagustuhan namin ang trabaho mo, matutulungan ka namin madala ang buong pamilya mo sa Amerika. Oo naman, tatawag agad ako. Huwag kayong mag-alala. Mag-aat lang ang trabaho ko doon. At sigurado ako, marami ka rin mapapasya ng Ma'am Gloria. Masaya na, Nay. Nakikita nila yung Golden Gate. Oo, tatrabaho ako dito para magpa-picture tayo sama-sama. Gusto mo? Saan po ko, ha? Oo nga, yung size ko. Yan. Size ka talaga. Ay, may kasama pa. Okay. Nay! Ano ba naman lungkot? Sandali lang ako doon, Nay. Mabilis lang. Isang taon, nandito na ako agad. Nanay ko. Ano naman? Huwag kayo ganyan magsalita. Ha? Pasensya ka na. Punong-puno ako ng pag-asa nang umuwi ako sa San Francisco, California. Sa bahay ng kapatid ni Ma'am Angela na si Ma'am Emily. Naging maayos ang pakikitungo sa akin ni Ma'am Emily, maging ng kanyang ina na si Ma'am Gloria bilang traffic companion at caretaker nito. Inakala ko, iyon na ang simula ng aming swerte.
linisan mo siya araw-araw, ha? Kasi baka bumisita yung mga apo ko. Halika, doon tayo sa kitchen. So, ito naman ang kitchen namin. Ito yung mixed room, pero ginawa na namin yung bilaya. Yung mga aso ko, tapos yan ang tulugan nila. Sabihin mo na lang sila, ha? Tapos ito yung banyo. Diyan sila pinapaliguan. Yan na rin ang gagamitin mo. Any questions? Uy, mga pala. Yung passport mo. 3 months lang pala binigay sa yung visa. Don't worry, aayusin namin yan para ma-extend ng visa mo, ha? Wow. Nasa malayong lugar ako. Walang kakilala, walang natatakbuhan. Hindi na yung trabaho pinasahan ko. Inisip ko, wala naman siguro makawala. Magsusunod na lang ako sa mapupos ng ating pamilya. Ma'am? What? Araw kong sweldo. Oh, that. Marami kami ginastos para makapunta ka dito. Train tickets, visa. Kaya hindi ka muna sa sweldo ngayon. At ikakatasin namin na sa sweldo mo. Kaya mo. Pati po yung train ticket mo yung Of course. Paano ka naman makakarating dito? Kung hindi mo siya kasama. Eh, pero ma'am, hindi naman po sila dito ganito. Tatanong ka ba? Alam mo yan na, bihira ang mga taong nakapagtrabaho dito sa politika. Yung iba nga, nababayad ko na napakalaking bills ng fees sa agency para lang makarating. Kami, hindi naman sinasabi namin. Kaya maswerte kami na nasa amin ka nakapagawa. Mas makikilala ang mga bagong mukha. Tumulong na ako doon. Kumala ka sa sarili ko, pera. Ha? Sabi ko pa, sinabi mo kasi ginitan. Mag-pray muna ako, ha? Congrats, Mayor. Hawak mo na ako. At nalagasan na ang tropa. Kung mawala ng pag-asa, Lord, susubukan na tayo ng Diyos. May mag-aahas pa. Lord, Ano na yan? Ganda ko. Ang mga pantala rin kami. Malaki ng droga na kuha sa ating pahay. Hindi ka makapagasa. Ano yung sabihin? kailangan mo nang iligtas sa sarili ko. Sino ang susunod na mamamayan? DJs, Batang Cat, 8 p.m. Sige, mag-go tayo. So, eto na nga. Nung ano, Sir, nag-inquire ang region. Hambalon mo lang, sir, isa narrative na siya ibutang ang natural death lang. Kay after sang autopsy, dira mo na da mabalaan kung may foul play. Hambalon mo lang nga ingat based sa iyang asawa, natural death, kay may nagsibir na siya masakit. Sa narrative lang na siya, sir, ibutang. Kay balan mo, why man choices sa sira, sir mo. Kaya ang nakabutang ng tuya, found cadaver. Oo, found cadaver lang. Tibutang mo lang na siya nga base sa iya asawa, nagasuper na siya nga daan masakit sa narrative. Oo, base sa asawa, pwede man sir mo obrahan mo lang siya report, liwat, first be progress, or base
sa iya pag-interview sa iya kaina sa asawa. Oo, sir. Hindi ta kami ano no? Ano, sir? Ha? Oo, sir. Oo, tawgi lang sa sir. Kung super good man ang iya, balang nga ba na sa masakit, amo to nga nakita, basi ito siya na cardiac to siya guro, sir. Di mo ba makita na sa autopsya? Why man guro foul play kay wala man strangulation nga nakita kay ina, sir? Why man guro nakita nga gintuga? Wala man. Ate, kasi super lang to siya. May masakit to siya. Oo. Oo. Gani, sir. Oo. Oo, sir. Oo. Ti kung may another, kapag ito karon ni Dugang, i-obrahan talang report liwat Kag-send ka lang. Oo. Nasendan ko na to gali kay na. Atong text mo pala sa Intel operation, Intel sa sa invest kag sa PCR. Og correct ko na to IC. Oo, oo. Oo, sir. Obrahi lang karon liwat na rate report, sir. Ha? Oo, sige sir, obrahe lang liwat progress. First progress, sir. After naman guro, pwede man na siguro nga after na lang sang autopsy buwas. Idugang mo na lang. Oo, ate, sige sir, bye-bye. Ate, sige sir, sige, bye-bye.
sa'yo ng anak ko. Ayaw ko na po ito. Ayaw ko na po kasi alam ko may ating lahat. Lahat ng mga gusto ko ang pinagkakawa. Wala na balik na po siya. Kaya po, expect ko. Ako. May mawala. May not so. Hindi naman kasi dating ganun si Angela. Alisin mo na po ako dito. Please po. My daughter's always been a good daughter. We all loved her. At alam ko magbabago pa siya. Pasensya ka na ha. Hindi ka namin ba i-aalis dito? If I could, you should pray. Your Sunday celebration with the OP. Pick your party playlist. Outstanding party. On-point moves. Overplay your feels. Feel out sweet tunes. Energy OP para i-heart-launch ang love and sound trip. Enjoy ang party sa ASAP Sunday 12 noon. What makes an idol? Never find something that makes me move forward. Isn't it talent? Yun nga, please, kung meron ka ng signature sound. Charisma is the feature and undeniable charm. Performance mo pang concert. Who has what it takes to be the first ever Idol Kids Philippines grand winner? Idol Kids Philippines, the final showdown. No one's going into hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Magagamit ko yan ah. Favorite ko yan ah. My original fave. Friends ko na rin. Tata OG is wafers. Sarap ng rich choco wafers in classic size and king size. Anak mo nga, this is wafer. Forever sarap ng bonding. Close to the agenda. Kaya nakapasipin lang siya. Pinapit ka sa machine. Makapag-ulit isang spin lang yan. Saan ka? In 15 minutes. It's really a job. Saan ka? Try cough? Oh, flip. Choose Geratest BC for dry cough and Geratest AX for cough and phlegm. Get better faster with Geratest. Nandito na ang totoong number one. Ako ang Auxilio Fantastic Tocino. Gawa ito sa 100% young pork, kaya may tamang lambot at sarap ng tocino. Senator, fantastic ang number one. Really? Buti na ba? May amoy na siguro tayo. New Great Taste Bud. Mas creamy, mas mapahal. Like natin. Like natin. Like na like. Like ng 9 out of 10. New Great Taste White. Magic ang kamay ni Mommy. At kinakabisa ko sa dibdib ko. Magaan ang pupupo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan po ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Good Milk na may flavor vapors. Kapag naging
Sis Mel, good evening. Now more affordable in a sulit bag. Mag-hide muna ako ng aking hitsura, Ma'am Jean, ha? Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a Dove deal? New Dove deodorant serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. For even toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Your playground? Now online. Complete has over 1,500 games. Experience asking kids. Meron pang free for fun option to try all the games. Ibang swerte ko. Bet elite.ph. Testing differences. Mali yung in-entertain nila sa buhay. Kailan mo iisip mo, sir? Pag nagbigay ako ng kulit sa atin lahat, Sipat-pat. Sipat-pat lang. masaya sa atpat. Bawat istorya, para sa lugar na lahat. Sarap yung ulit. Ito talaga yung excitement. This is inspired by the theory na sila. May malalim na pinagpupuntahan. Happy day! Hi, Mama. Ang ginagawa niya dito? Manong naman eh! Gusto ko ng kapatid! Gusto ko ng manong na katulad mo! Sa tuwing pagtuloy, Minsan kailangan namin gumawa ng bagay na makakakuha kami ng disposition. Malaki yung puso ko. Parang nakabigyan ko ng mga sa iba. Para kay Manong. para sa'yo. Ang huling kwento, bubuksan muli ang mga patanong. Picture here. Parang nahihirapan si Papi. Pwede sa tao dun sa paru-paro. Si Papat may nahihirapan, nahihirapan ka na rin sa paru-paro, Papat. Mahahanap mo ba ang mga kasagutan? Someone out there na gusto mo makakapagod. Sabi ko ang mga nakita mo, hindi ka ba mamayani pa ang buhay namin ito natin? It's okay to not be okay. Ang huling kwento, weeknights, 8:45 p.m. Wilson residence. Yeah, it's Jerry. I got your home. Is it true my wife's
at your lawyer's house, walking the dogs, and she said that you were feeling distressed. And you didn't want to tell her how because she's really worried about you. Lord, you can help us, please. We want to help you. She was 32. yesterday at the house of Angela. Did your boss hit you? Did Angela hit you? I will show you something. Okay, so I searched where the Philippines is, and it's here. And you flew all the way far. But you flew here, you're a great person, and it's great. Ma'am, will you get the door, please? Sir. Good evening, sir. Good evening. We received a call that someone was being hit here. Good evening, gentlemen. Has some sort of problem? We received a call that someone was being hit here. May I know who reported this to you, officers? We're going to disclose the information. Officers, I assure you that no one is being hit or abused here. Are you sure it wasn't some kind of prank call or something? Or maybe they heard the TV, because my husband is a lawyer for a film company and he watches a lot of movies while he's here. Is everything okay again there? Well, just in case, you call us when it's over. Thank you, officers. Seriously? Was that you? Did you call the cops? No, sir, I did not, sir. Silence. We are going to the airport and you are going home to the Philippines tonight. Pauwi na lang po ako. Hindi naman po ako magsasalita. Sa tingin mo, maniniwala pa ako sa iyo? Ha? Pirmahan mo na yan. Uuwi ka na ng Pilipinas at hindi ka na makakabalik dito sa Amerika. Pagkatapos mo pumirma, mag-impake ka na rin, ha? Bilisan mo. Di pa permay. My friend mandated me to choose to be brave. That's why I'm here. If I think
Sa tulong ng mga organisasyon, nakapagtrabaho ako bilang isang caretaker. Tinulungan din nila ako para makasuhan si Angela at Jane. Hello? Hi! Sino na to? Hi! Sorry. Kasi hindi pa nakakauwi. Pero huwag kang mag-alala tayo. Papatapin natin ako. Tapos, hindi ka makakauwi na. Mag-isip na tayo na. Naging kayang pangalan ng Video. Napapansin ng mundo ang kanyang husay. Ang background actors nila nasa center stage na ngayon. Mas marami na akong natututunan. Mas alam ko na kung ano yung limitations ko. Hindi sila tipikal na kaibigan, pero masaya at ito ng pagmamahal. Ito ang boss na pinapag at sinasabi. Nagkaroon ako ng pagkakaroon. Kwento sa tao ko. Nakikinig sa Kapamilya Channel. Batang bata ka pa, marami ka pang kailangan malaman sa mundo. Pancake supplement conditioner. No vitamin and collagen. Use that to shine easily for sweetness. It's not what, it's Pancake. Hindi may kanila, teacher. Naku, makukulapit ko. Makulit ka. Iwas kung talaga si Teacher Daphne. We got you full. We're good on protection. Only Coke has 8 billion white acids and bond that may reach the intestines alive to help get good blood. Panalo ka dyan. All you Johnny Burgers game. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Sa kunyari matutulog. Bitsin Miller, fast food mula sa barangay dito. Kahit saan, Bitsin Miller. Takda ko, sakon ba? Pero kaya lang, ayaw na daw. With aging, nagkakamuscle decay, which leads to higher risk of illness and even more muscle decay. Yan ang cycle of weakness. Kaya may pinalakas na sure gold with strength pro. May HMB to help build muscle mass and YPG to help build immunity. These help build the cycle of strength and sure gold build the strength pro. This is
Good morning si Ma'am Lynn. Besides, smile kay Peggy, ano ang gagawin mo? Ma'am Jean, tapos na. Tapos na ang work ko. Uy, mali. Hay, sa wakas, natapos ko na din. Yung diretso pindot na lang. Nagpatuloy ko sa pagtatrabaho sa Amerika bilang caregiver habang umaattend sa mga tulong ng kaso namin laban sa mga monster. At noong 2000, Hindi ko napansin, Ma'am Lynn, kasi patapos na yung encoding ko. Kaya hindi ko na nakita yung good morning mo. So, nakita ko lang yung comment ni Ma'am Jean. Bawal back red. Makikita yung wrinkles ko. Di bali na. Naka-play ako ngayon sa inyo ha, 3. Si Boss Gina mamaya, pagkatapos. Play ko naman si Boss G. Pagkatapos ng live. Ito ang aking resibo. Isa-isahin ko ha. Ay, nakikita yung mula sa hindi ko akalain na magiging alipin ako sa Amerika. Boss Chi. Ay, Boss Bell. Ito kay Ma'am Jean. Ito kay Ma'am Jean. Ito kay Ma'am Lynn. Ma'am Lynn, oh. Yan na. Okay. Yan ang resibo ko. Yun ay dahil sa araw-araw nating dinaranas sa pagpasok sa eskwelahan ito. Dito, nabuo ang aking tamang disiplina at ang pagpupursige. Sa inyong mga estudyante, ipagpatuloy ninyo ang pag-aaral dahil napakaraming panakit at pagsubok. Buksan niyo ang inyong mga mata at ang inyong puso sa pangangailangan ng iba at sa inyong mga kapwa ko. Ipagpatuloy ninyo ang pagsusubi kahit napakahirap ang ating profesyon. Dahil napakalaki ang parte natin sa pagtulungan ng mga mabubuting puso ng mga bata. Kagaya ninyo. Patuloy Halfway lang. Dito na sa baba. Yung sa taas, hindi na ako nag-back rib. Sige. Sige. Mag-back rib ako dito sa taas ha. ito ang ating advocacy. Ang magbibigay ng kasiyahan at kapayapaan sa ating puso. Hugis na umaga. Nag-review ko sa mga sa kanyang profesyon. Nag-review sa pagkikita. Wala kang parang kahanga-hanga sila na sa laki ng pagmamahal niya sa kanyang pamilya. At dahil sa kanyang pagpupursige, Oo nga pala, oh. Good morning po sa lahat. nag-review ko siya sa
Ito na, Ma'am Lynn. Nakita ko na, Ma'am Lynn. Si Jeloy. Kung laki-laki ng aking muscle. Laki-laki. Nana, gaano mo kamahal ang pagtuturo? Mahal ko talaga ang pagtuturo dahil diyan ko rin nakikita. Ang dahilan ko sa pag-teacher. Kaunti lang ang nahubog hindi asya sa pagpaaral ko sa mga anak ko sa university. Nung nanimbihan ka sa pamilya na nasa Amerika, nakasakit sa iyo, saan ka kumuha ng lakas para malampasan mo? Dahil sa raso, gusto mo sa isang tao nakasakit sa iyo. Talagang may mas gusto fit nila. Kasi ang gusto niya kung lalo ng mga anak ko at sa kanya. Di ba habang may hininga tayo, lahat ang ginagawa natin ay para sa ating mga pinapakasimuhan natin, lalo na sa ating mga anak. We're willing to sacrifice everything for the sake of our children. Thank you. Tao po, nakituloy po sa tahanan ng mga kapamilya. Narito ang mga kwento, handog namin para sa inyo. Palakpakan natin ang isang namang Pinoy pride pagdating sa larangan ng pag-arte. Siya ang actress na si Dolly De Leon. Silbi natin ang masayang tahanan ng awesome family nila Bob at Tita Pobre kasama si Dad. Excited na kasi si Ma'am Lynn bukas. Day off na kasi. Castro, mapabilis kung anong klaseng trabaho ang meron si Laura Murphy Rodriguez. At iyan, pinagsa Binibilang na ni Ma'am Lynn yung oras para makagala. Para makalabas dyan sa kanyang hawla. kung noon, halos hindi siya napapansin. O, di ba, Ma'am Lynn? Ay, oo, Ma'am Lynn, naghirit pa ng isa. Dalawa kasi kaninang ginawa ko ng report. Tapos, nag-encode pa ako sa system. Tapos, meron pang accomplishment kami kanina. So, nakita ko sa email namin. So, tatlong na-encode ko. Nag-inquire pa yung region kung ano ang dahilan na nakita na founded body, anong dahilan na ano siya, namatay. So makikita yan sa autopsy kapag ma-autopsy na siya bukas. Veterana na sa larangan ng pag-arte si Dolly, alam hindi na nakapagtanong natin bakit. Deserve niya, mapansin na ito ang kagresan. Kawawa si Ma'am Lynn. Pagod lagi. Sige lang, Ma'am Lynn, ah. Enjoy mo na lang yan. I-enjoy mo na lang. Kasi ilang buwan ka na lang dyan. Uuwi ka na dito sa Davao. Ay, Leyte pala. Dami. Pero okay lang, sanay na. Sanay na kasi bread and butter na
Bread and butter to eh. On the day itself ng delivery niya. Nasanay na for almost 18 years. Sa theater talagang advanced bibigyan niya school. Marami pang oras para mag-memorize. Kasi sobrang palpak niya nakakaya. Kung napilitan ako to work harder na okay, pwede pa mag- Nasanay sa pressure. kailangan mag-adjust. Mula sa division, sinabing niya ang mundo. Pelikula. Lumabas siya sa iba't ibang proyekto na ang ilan ay gawa ng mga premiadong direktor. Sino yung unang parang nag-debusog na seryoso? Good sleep. Sa tingin ko talaga si Direk Eric Mati talaga. Siya talaga. Kasi nung bata pa ako, nakita niya sa akin yung video na sa sarili ko. Si Direk talaga kasi sinakas sa graduate project si Direk Tan Villegas. Sinakas na nila ako sa mga rules na talaga. Yung mas may requirement na kailangan niya akong skill. Iris, we do not tolerate bullying in your school. Sa loob ng mahabang panahon ng kanyang karera, background actor si Don, mahalaga sa eksena pero hindi pansinin. Yung time na yung tawag yung extra, tapos yung talent, tapos naging talent, yung lines, tapos naging guest, yung lines or artist na yung tawag yung lines. So, nung goal ko lagi akong abogado ng bida, kung meron silang kaso, ganyan, or doktor ng bida. How did you feel going to each stage? It was really amazing to meet a living. It wasn't something na ginagawa ko dahil someday. Dahil ginagawa sa akin yung time na yun. Kasi para sa akin, ang pag-aarte ay theater. Taong 2020, nabigyan ng pagkilala ang kanyang pagganap sa independent film na Verdict bilang Tama's Best Supporting Actress. Pero kahit i-acting award na, hindi pa rin siya nabigyan ng mas malalaking papel noon. Nandun Hollywood ako. Kasi parang ako as a viewer, as a Filipino, parang iisip ko, nakilala siya muna sa ibang bansa bago na-appreciate ng Pinas. Ngayon yung time na matuman yung trabaho, yung beses ko na gusto tumita na nakakibang ginagawang mga trabaho na mas nakakatanggap ako ng offers din kesa sa pag-aarte. Team development ay may facilitating na ginagawa. Hanggang tinext ako nung kaibigan ko na si Jeep Makapagal na actor din na international actor siya. Marami sa contacts sa ibang bansa. Sinabi na women husband, Paperma pa daw, maldita mga Rose. ay naghahanap na team Mag-addition na ka pa dyan. bagong pelikula na gagawin. Another 3 years. So, depende sa iyo, Ma'am Lynn, kung ituloy mo pa. So, sa next mga kontrata, dapat, ano ka na, mag-save ka na. Tapos, wag nang uulitin na mag-garantor pa sa iba. Wise ka na dapat. Ang nagbigay ng ticket to Bali sa mas malalaking oportunidad sa ibang bansa. Nakuha niya ang Best Supporting Actress Award sa Gold Budge Awards sa Sweden. At sa Los Angeles Film Critics Association Awards sa Amerika. Siya rin ang kauna-unahang Pinoy na na-nominate sa prestigyoso British Academy of Film and Television Arts at Golden Globe Awards sa Best Supporting Actress category. 35 years ng last 20 years na pinubukong ko yung sarili ko after abandon ko. Tapos, nung akong inisip ako dahil paano ako. I was still the same dahil kaya dun sa 35 years na itinutulong ko. I think that I'm basically the same, except the only difference is mas marami na akong natututunan, mas kilala ko na yung sarili ko, mas alam ko na kung ano yung limitations ko, alam ko na kung anong kailangan kong gawin para ma-exceed ko yung limit ko. Sa pagtawid niya sa Hollywood, nakaibang mundo ang kanyang Ay, 10 o'clock na pala. Mag-end na po ako. Thank you so much sa inyong lahat. all the ways to maximize your capacity and ability. Pero sa kabila ng mga pagkilala, malayo pa raw para sabihin niya sa sarili na narating niya ang pagdating niya Bye!